Hindi mo ba alam Kuya Jun yung sikreto dyan? Yung sa lahat ng kape, yung pagtulog pa lang sa nag-hotel si Kuya Jun eh. Ano yan? Yeah, ito si Randy, ayaw niya paputol na yung dulo eh. Kita mo yung kahapon nakamoto. Pero sa advent. Yung dulo. Sorry po, tao lang. Bully number 1 ang talagang malupit na. Mukhang pinakamagandang French resulta fries tong to. kay, Parang ang kumakain ng French fries. Oo. French fry cut. Ay, pwe! Papira. Maganda, maganda. Kuha. French fry cut. Scrambled. Scrambled egg. Itong type. Medyo, yung inupuan mo kasi nabawasan na yan. Ako na nagpatuloy. Salamin na yan. Yeah, well, yeah.